Ito, kumakal na.
Pwede ka sa kalitaan pag ano. Yan ang mga tao. Ito na lang. Hindi nga, masabaw yung pakala. Anong gano'n yan? Yun na eh. Pero mga pirang minuto na pinalaki-laki. Minutes yan. So, kulay, binilog-bilog ko sa nalit. With bukas. Oh. Ano ito?
Ha? Ilan? Ilan ka ba? Ilan? Paano maliliit yun? Ilan na daw? Ilan? Ilan? Ha? Ilan? Crazy. Hindi lang kasi lang kung maliliit yan. Di ba kasi ang brand eh. Ilan na? Tayo mo sinilas. Dahil na kung maliliit yan, hindi na maliliit yan. Kahapon? Maliliit. Ilan? Mabalik na lang yan. Ilan? Ilan?
May kumakapag na, no? May kumakapag na. Ha, sir? Ha? May kumakapag na, sir? Pagkaon lang nalusot. Ito lang, gano'n nga pa sa ako dito. Yaw ba subot? Ano? Oo, yun na po itong napakagang pansit. Napakagang pansit.
Tawanan mo kung 20. Wala na mabilo kung 1,000. Ha? Tawanan mo kung 20 tapos ulit kung 1,000.
Wala. Wala na. Saan? Nasa laog? Laog. Wala. Sa date. Wala. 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 Sana. Tatong ko wala. Giga ko. Wala na. Paglos. Wala. Wala. Sino? Ako na naman. Baka. Giga niya ako lang. Di ba? Marunong magpatidaklaon ka. Yaw, may tunay jam. Ano ang kita yan sa? O, naman. Kaya ang kalit nila kung mamulitin ito. Ano sa kusina? Ay, rin. Kaya ako kasi ako naman kami pick-up dito. Mama.
ano, Ano ba? hindi nag-short sa video. Hindi na naglaan ka, naglaan.
Hello, okay. What is done? Hello. Okay. There. Yeah. Good morning to you. Ganyan to.
Meron ba dahil?
Gawa nga na, sorry lang. Gawa ko dyan dati ko rin. Hindi ka pa makao. Para pa ano siya ang kaya hindi mo ko. Hindi mo ko po. Kung hindi mo ko dito. Hindi ka pa nagdaan.
Mga iba ka, mga trabaho ka ulit. Pwede pa din po. Oo. Ano ito ulit? Kaya na pagkatuan ito? Vaccinated mo? Hindi, vaccinated mo. Tagal na pa mo. Kapanahirap sa tayo. Yung pwede mo sa doktor mo. Nag-leader, magandang vaccinated sa kapatid. Kaya ganito ka naman. Ipos ka palang dagay sa iya. Ipos ka dagay sa iya. Sila, baka pili ka ano, labo na. Ako niya, pala mag-yung mata ka rin, dalabuhan niya sa plastic.
Tuloy-tuloy ko paano yan, gagawin na. Ala ko. Tergantung sa mga ibang problema ka. Tapos, Lungkot yan naman sa may, sa may bulong nila na nakakaroon, di ba? Hindi ko alam na ito kasi ako papaw.
Oo, pangayo. Oo, pangayo. Marami, marami. Marami na siguro. Kaya mo tuloy ako pipili, di ba? One high car. Nakamuligay. Right? Mali lang siya. Right? Oo. Well, dito lang siya. Mali lang siya. Kasi yung GDP, nawa ko na yung iyo. Yung LGBT ko sila. Kasi, nawa ko. Pilit mo, gay. Yung pinadamot ko sila. It's still zero, di ba?
Hindi po. Ikaw, ba't ako yun? Hindi na pinili. Until what did it come up? Yung was to. Ako siya, bakit? Ano po ako Sino ba?
Jangan terlupa dulu.
pa. Tutuloy daw din sa lima. Yan, sila ko na lang. Hindi ko man naman. Ah, ano yung topic? Bakit ka rin ba? Push ko yung sabay. Yuri, gusto mo wala ka na ba sinisipin? Sabay? Sabi ka rin sabi. Say good way. You can say mabuhat si JP. Ay, naku. Ay, naku. Ay, katalasis ko. Ay, naku. Ito, kasi ito ng tuwa. Ayun, isa ko po tayo. Ayun, ayun, ito. Like mo. Ito yun, isa dito. Ayan, o. Ayan, ito. Ibe-print mo pa ini na. Ini. Narado na ini. Ayan. Kung mo sa sila ba? Sa sila ba? Uy, di ba, whole thing pero? Puta, pigit na! Puro ka wala, makawan kita eh. Mamaya na. Hindi pa naman kayo yan eh. Wala, yan. Anan. So, gawa mo lang. Gawain mo lang. Gawain mo lang. Nag-order sa akin ka.
Wala. Wala ka. Step here. Next step, next step. Wala na. Doon po kami ulit ang Max Ray. Naumur ako. Ako gusto. Ano gusto mo? Yun. Wala ito. Ano na? Ano ba no? Ano pa daw? Ha? Ano pa daw? Uy, nakuli ko sa mga ha? Ano? Master yan. Sige. Ang aking uwi. Ano kasi uwi? Ano kasi uwi? Tapos, ilan lang yung pera ko dito? 8 na yung bayarin ko, isang bibilangin mo. And 20, 40, 50, and 40, 50. 57 lang yung pera ko. 57. O, sige lang, 8 pa lang naman yung pera. Bakit daw? Eh, kaya wala kayo picture. Eh, hindi, sabay nga pala kayo ni Grisa, no? Sabi mo ni Grisa, nakapag-agad-agad sa mga siya. Ating na siya. Hindi siya malis. Sabi niya, CR.
para ano, kahit ito na pumasok ng hapon, ano ba yung ginagawa niya? Ano ginagawa niya? Tignan mo nga, ako nga dapat ko. Bagay nyo. Abang nurse, sige, let's go. Ito.
Sabihin na. Hindi lang kaya ikot sa oras niyo. Huwag mo kasi sabihin. Ay, malay ko.
ako, kapag ako, pwede mo sa ito. What? Matawag pa dito eh. Nandito pa. Nandito pa. Nandito pa. Dila mo ka lang. Kaya mo. Mayroon ako. Fried rice. Pwede na. Ang tulog ako ng tulog. Kaya po ko na. So kita silang bigla din. Sabi ko na nga. Kaya nga, hindi ko pa rin sila. Hindi na kasama. Sa kanila ko ito. Wala. Yun. Ay, hindi ko. Ano? Hindi ko mabili. Ano bili ko? Oo, oo. Yun. Ako ka rin. Ah,
Uwi ka lang, friend. Ayun. Diba? Ganun, Oo, ay, feeling mo. Huwag mo kumain. Wala na siya sa ito. Yung sabihin na, yung sabihin na dyan. So, yung suwale, suwale, suwale. Gusto na dito, push na. Tulong mo ka mo. Bawal ka pa yun. Tugo. Dito. Sabi ko na daw, nagbuka din.
Uy, sabi. Abang na, ito nga, kuya, dito daw yun. Taas, tawel. Taas, taas. Ila, ila. Ila, yun. Ila, ila, Isa ila. lang, isa lang. Puta. Hindi mo naman. Hindi lang kaya ba? Hindi lang. Bob. Wow, sabi ko, hindi naman kaya. Hindi ko rin, pero stress na eh. Basta marunong mo na i-sleep, ayun mag-sleep. Ito nila ko yung muna sabi. Ah, huwag mo nila. Boss ko na. Pero mo talaga. Okay lang. Uy, talaga naman yan.
Sabi ko sa rin po, Bert, Hanggang may kung sige yun. Kilo. yeah. Bumibili na. Ipawi ka na niya. Wait. Ali. Pauwi ka na? Pauwi ka na? Pauwi ka na? Ano si Rita? Paano? Ano yung pagkakalain? Ako nakakataon. Na ako. Ang pauwi ka na? Wait. Sabi ko, going home ka na? Malabas ka na ng gate.
kahit kaya muna. Kahit lang muna, bago ako maglaro. Ano kaya ito? Alam ko yung shake. Eh kaso, ba't kahit ka pa din. Sabi yan, di ka kumakain ka yung ano, yung shake tsaka ano. Ah, oo na lang. Oo na lang. Sige na, tara na. Kumain ka na muna. Kumain ka na muna. Ikaw ng beef turkey lang kahit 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 turkey lang kahit ano? Baka, ano ba? Pinasin mo? Oo, wala. Kabayan nyo? Wala. Wow, ang dami naman na ito. Make it MIVIP 101. Gawin na lang yun. Or basta to. Isa wa. Tapos takin na 15 na yung bayarin ko. Live pa, ang ina, hindi naman mag-zoom dito to. Hindi nag-zoom na kami ba? Doon ka sa Anong pinuto? Oh. Ay, hindi. Ay, hindi. Doctor yun, sir. Oo, hindi.
gago. Ano ko alam mo niya po sila, guys? Wala. Hindi ka nisugi. Gusto mo ba kayo kami? Hindi ka Pwede po ako init. Bird kasi itang ilang yan. Jumping, anong jumping? Oo. Ikaw na lang magbasa. Ako magsasagot. Ito pa yung pilihan na to. Ito pa yung pilihan ng lima. Yan. Basahin mo nga muna yung ano, mga pili. Ayan mga answer. Ano pa rin? Ay, lang, hindi ko na Hindi ko nga yung basa dito. Oh, ikot. Shit, shit. Ano pili ko? Ano akong pinulit ko eh? Ano may pinulit ko eh? Block. Bro, ayun, hindi naman madumi. Ano? Ako lang ako. Sige, maglalagi na ako sa live chat ah. Grabe yung ulan dito ah. Okay? Nag-wish ko lang eh. Ginampak yun. Sige. Maglalagi na ako ah. Bila tu nak jumpa tu yang dia kerja apa? Dia kerja. Mana dia nak kerja apa? Ini tak betul. Orang nak tanya. Kalau orang orang Pumuyo. Nabuli, nag-ano ka sa akin. Oo. Tama na lang ako. Tagal pa ka tapi. Ang galing ko start. Ikaw mo lang pagkain ha. Wait lang.
Hindi ko wala pagkain. Sige ka, kapag-buhok ka. Binawa mo na, pe? Mimi siya to, wala ka. Baba, mimi siya to. Wala mo sinakagod. Ito lang kasi mali. Pero kung lumpi ang ito rin. Wala ko na dito yung pagkain. Tinanong mo na dito. Belum so. Oo. Nakalapit ka na? Malapit ka na? Atang ka? Saan? Saan ako nagkatid ka na?
Dalusa-lusa ko pa, diba? Hindi ka pa naman mag-ano, laro muna ako siya. Sarap sa campaign.
Nakapag-lagi na kayo, eh? Kaya naglalaro pa naman ako.
na lang ko, isang round na lang po. Ito, panalo na kami. Malagi na din ako. Okay, nag-update na. Na matagal pa sa inyo. Leave matagal pa? Matagal pa? Matagal pa yan, gaya sa pero sa akin, okay na. Lagi mo ako ah. Tatantahin ko na lang ako.
Bagal na ang akin, 94.00%. Grabe. Ayos nila ako, pe. Hindi mo kaya. Sabi ko, sila, pe. Ganda ko. Kaya ako. Hindi mo na, pe. Iya. Yan.
Kanya. Yes, wait. 8-4. Uy, bako kumain. Papakuin mo. Uy, kami sa likod. Shit, tagal naman. Hindi pa sa'yo? Yung kay Teresa. Ayun yung aking hindi pa rin. Dito pa rin. Mirror, fabric. Ginano kaya? X ko kaya ulit. Right ulit. Bukan ko ni. In-X ko muna. Ang tagal. Ang tagal ng akin.
Bakit video dalos lang mo? Aduh, udah di rumah aja. Ganito coffee? Ito, nabilo. Actually, na mag-ano? Actually, no. Sorry. Kita meron kita sama kayo na.
Gagawin. Ano ba yun? Wala rin, di talaga ako, bagal talaga, 21, kahit ano na. Hindi, hindi, hindi talaga, ay talaga. Kahit binig silent ko na, wala pa rin. Ilang ulit na din ako start. Likod! Likod!
Nag-loading ulit. Pinag-loading ko ulit. To play right now. Siguro siguro bahay. Jadi kita bayar. Just baru bayar. Saya kurang begitu. Tapi bisa. Kalau boleh
Check. Hindi na pabawas.
Invite mo ka na rin, dinecline mo yung kuha.
Tangina ka. Buko kasi. Ayaw ka. Pagdating mo,
na lang narahin ko na hawakan ko. Ito lang. Ayun, ma. Ito na lang ako dito. Sino nakalapit? Ito kayo magdadala ng ano eh.
Hindi, wala ito. Ano? Hindi, wala ito. Oo, yun. Hindi, wala ito. Makabuta. Wala ako po. Wala rin hindi. Shit talaga. Wala. Hindi siya mag-work. Sa araw ba? Ah, hindi mo ipag-uusap siya. Pwede. Bakit natin ito? Yan o. Ikaw, ikaw. Hello, Jimmy. Kasi kung magaling mo sa kaya mo na yan. Yan, ah.
Ayoko na kitik. Gusto ko po. Bakit yung sapatos? Gusto ko po niya ngayon lang. Bakit sa ano? Sa ground? Ayun. Mayor. Ayun sa akin. Hindi ko na bakit.
Okay. Meron, meron. Oo. Pero wala akong buka. Pero hindi ko, meron dito. Pasok na, kami.
bali yan. Hindi mo naman kaya. Parang yung kalaban mo. Ako lang ba na wala akong gamit, Daddy. Wala akong gamit. Wala akong bala. Alam mo, nakata ko sa dalawang bala.
Finally, hindi ka na maglalaro. Ano sa po? Ano sa po ba ito siya? Oo lang yun, nag-play ko ako. Ito, sa pinili Nag-play pa ako, wala na po. Hindi ko rin dyan. Hindi pa nag-YouTube sa akin. Malay mo, di ba, baka malay mo, may dumadaw na mga
Kita mo? Diba? Anong ginawa ko? Kaya. Kita pa rin. Kita pa rin. Sorry na, akala ko hindi. G, kahit angit ah. Kahit angit na mga kapatid. Oh, hindi mo rin sniper? Sige, liit ka lang. Correct? Ito nga lang ako, ito nga lang ako. Makakalamin ko sa mga sinasabi. Kita mo yung rank ko? Kita mo yung rank ko? Rank A. Ha? Ano? May, ano, may Mindoro, ano? Rank A yan. Rank A. Makakalamin ka. Ano ba gusto mo? Sige, ba gusto mo? Sige, pakita to. Patulan ko. Balik nila mo ako. Hindi daw. Putangin na lang. Okay, sir.
wala. Ay, putang ina mo, naka-80. Alam mo ko na. Ako na nga nagbubuhat. Ulo, ang ina mo. Ang ulo. Bentawa. Madali. Di ba, ubos? Sheesh!
Yung Maynila. Ito ko patay mo yung ayan. Si Goku. Nag-brush, Goku. Nag-brush yung bigla ka. Yung tangay na puro pa kanina. Darating may rush yung bigla. Okay na? Yan nakita mo yun dati. Kasi nung buko na ano nila. Nagsaka. Wala. Ay, boss, pareho lang ito. Dito. Okay, kami. So, ito yung tipo ko. Bago eh. Asan yan? Sige, pakita kita dito. Wait lang. Ito pa ang camera. Sige, yan. Right.
Okay. Uy, bago. Ano yun? Laban? Ang nalo yun, mukhang basta. Daya. Wala. Ayun. Pinarahan kasi ako eh. Kasi, yung mga ano eh, nakalo. Ilang sniper na yun. Nakakalungkot po sa maraming po na Aray, puto nasa likod agad. Bobo lang ano. Punta ng ano, yung eh, nabutas agad oh. Yung long A. Namatay agad yung nasa long A. Hindi yung nasa long A. Bobo lang pa long A. Bobo. Puta, bawas lang siya. Hindi siya naman gago. Bawas lang. Okay. Parang lang ako, parang paulo siya. Nakakuha ko lang yan, oh. Hmm. Yan po, sakto. Apat.
ma'am. Di ba, ako yung first? Alam mo na. Go, go, go. Ay, pangalawa, ilan po man ako. Go. Oh, dapat pangatlo nga ako eh. Ang ina mo, magbubuha naman. Wala kung ano nangyayari. Double kill tuloy kaming dalawa. Nakarami natin. Wala. Bumabuti mo ako nito. Okay lang, okay lang. Ay, hindi pala ako. Alam mo ito. Ay, ito piso ko ito. Wala. Wala, piso ko ito. Hindi naman ako dun sa baba. Balik ka na, balik. Wala. Ang ina, ang ina sa akin. Nakawalan na ito na lang. Dito. Hindi, tayo na ito. Tulad ng dito. Hindi. Bago lang, parang sila na sakit na ito. Okay lang. Wala ba ako? Wala ba ako? Ano, put? Wala. Agad. Medyo
Kung kayo sa pula tao mo yan, di ba? Kaya imbis ko lang. Dapat kung pa naman natin, kung ano, kung ano yung tulpa eh. Tulpa naman na. Ulo-ulo to. Gago. Ikaw mo. Kami na po namin. Ito rin. Ang kinangyayin, marami po po. Gogo. Ano na yung haba? Grabe naman siya.
Good. Wala. Hindi ako sa short range. Utang na dalawa. Grabe mama mo. Double gago. Utang na niyo, ubos. Ano? Palag. Putang ina nyo, palag. Putang ina. Ayun. Ang dami nung nakit. Ulo. Ako ina. Umuluan. Grabe, kulat mo naman, pre. Ang ina, kukunat. Puta ka. Ang ina mo. Kakangalay, ang ina. Ito na, sniper naman, sniper only ah. Ito na, sniper only. Game. Yay. Ito na, sniper na to. Isang na ko. Uy! First game. Then, ano to? Takto ako. Takto. Uy, gogo. Look. Utang din mo. Okay. Ito. Utang mo. Sinapak ako, utang ina.
Okay, tayo na po. Kapira ka. Kapira ka din. Yan, magkakaroon kita mo. Pakita ba ang lumalabas sa'yo? Okay, nakita ko kung tama din. Inuwar kita? Nakakaroon kita. Alin mo na dyan, dating ngayon. Hindi yung babaluga ka. Kailangan ano, wala pa mo. Basta babaluga, pangalan. Bukakso. Dito mga bukakso. Uy, bago. Hindi mo, keep pa ko. Babaluga. Sa tapat. Ah! Uy, dalawa. Isa lang. Uy, isa lang. Tangin na. Ano? Yeah. Yung bata Isa mo? Ano? Isa? Dahil, ito ba yung sulit tayo mo? Ito mo pa, bakit na kayo naman ako? Bakit ko yun? Bakit ko yun? Dahil, hindi sa bilang mga yun. Siguro ba nga ito bang, ano, bubo? Mga yun. Ikaw nga bubo gano'n? Ano pinagbilyan? Ito naman yun. Ano ba? Baba, Luga. Meron ba? Pero, ayun na, ano yung, ano na po? Ang nabe. Bakit ang mga ito? Ano? Buto lang ako, ano? Bawal star, laban pa.
Wala, kalaban tayo niya. Ano mo ikaw? Ha? Ano mo? Bana? Ano na, be? Tuloy daw, tuloy daw. Ano? Nagalit ko, buwan ko nga. Tagna mo na ako to. Napagulong ko naman na kayo. Hindi. Wala yung sarap. Ano tuloy daw? Tulog na daw. Makajak ka pala ba? Dami na talaga no? Bakit talaga niya ayos? Gagawin mga gano'n. Gusto ko na ka naman. Sige,
Puta, kapatay naman ako. Hindi naman quick. Pagtibay. Grabe. Dapat dito mo. Ayun ba yun? Pwede. Aray, grabe, hindi ko rin. Puta, ayaw kong short slide. Diba, ayun. Kapabot ako. Puro. Magbungo lang ako sa short slide train. Abangan ko nga ito. Bridge, slide. Puta ka, Dennis! Ano nga, tinapin ko yun. Diba dyan? Mahusik na nga yun. Wow. Sabi mo, nabigyan. Tapos palit, ito yung second mo to. Pangadi mo. Ako na ko dyan. Bang. Ay, Visit talaga. Puta ko, right ka. Woo! Okay, nag-deny ka rin. Well, ano nga itong 5? Isa ka pa? Let's go. Isa ka pa? Kanina ka pa sa Hamilton? Putak ina mo. Garawa, no? Yan ang mga,
na bridge. Right. Slide. Slide. There. Kung pagkakala ko hayop. Yan pagkakala no. Uy, ito hayop. Hindi na describe. Dali kita. Hayop ka. Ring! Balik ka namin sa tagaan. Slide. Okay, kami ko sa slide. Ha? Ay, slide. Bawas ko rin, kumain ka. Bisay. Okay, okay. Uy! Ito. Asa iyo? Kulitin ka na yung... Yan. Wait, ayan ang slide. Legend. Wala na? Wala na isa. Ay, putri ko na sa ringan. Bukan naman, ibagaw. Sana, may tuwan, binabili natin. Saan yun? Wala, si Butog yun na, hindi yung ay. Ay, man. Ay. Awas. Ay lang. At break. Break kung ginagana naman na yung... Ni Jane. Puta ka na ganun pa kasi. Ulos na Jane. Sa kaibigan ka ba? Wala pa.
Hindi lang ba? Art mo. Kain. Ay, diba? Eight. Tingnan mo. O, dito. Ako ka ng ay. Dito. Framework bitaw. Awat na ako. Wala ba yung abi ko si Batag? Sige na. Sabi ko. Sige na, di ba? Ano? Alot! Itabukas pala sa luwa. Ito to. Ako pa naman ako dyan. Ako po ano ito. Kaya nali. Kanina ka pa. Wala, ito pa lang kaya. May nakapo mo yan ah. Okay, wala siya dito. Ang sakit yung bilad. Wala ka dyan. Buti na lang magaling ng sigaw. Sigaw? Ano? Ah, sakap! Buta nga na kayo ako. Buta nakapis. Gigit na ito. Nagabot ako. Ito, may kasay. Wala na ako sa dami, oh. Nag-aabol ng kalaban, oh. Sorry, Lord. Pinaraman niya si Bea. Para yung nakalaga ko din kasi naman alas ko na Kapakit mo makalok sa mga. mag-reaching sa kalaban, magandang ko, diba? Ako yung mag-reaching na, gano'n kita. Yeah. Ako ka nga yung na ito naman sa yung school ko! School ko ay nag-ibak ko at April. Gawin, magandang ko. Tawa sila naman. Ayun kasi. Bira na. Bomba na! Hindi, huwag na. Bira na. Puta ka mo. Hindi na rin. Alat-alat na. Maganda mo ng buhok.
Bebe, dali na rin yun. Sana, walang manangayon. Araw mo nga yung ako. Hindi na ka mo. Bebe, manangayon. Kaya may kaya? Bumo ko ito na rin. Ganyan. Dito. Ito ko ko rin mo manayot mo. Ito ka. Kaya wala pala. Bumo mo. Alay ko, to. To, kumaikan. Pantong. Ang ito lang. Baka, bakon. Baka, marapat din. Bakon. Bakon. Kumain ng ano. Kamater. Kumain siya ng bote. Ito ko na. Ano ba yun? Bote, ata yun. Ay. Busy ka pala ba na? Lulugo ba yun kung hindi matalas yung... Ay, para ang kalaban sila mo, one minute load. Baka po ba pala? Kita, Riza! Kasi ito wala. Papakyo ka ba? Gabi-gabi daw. Alagin na. Pagkaan lang ako niya, pag eto, 40, ay 47 na. Out na ako, uli na. Oo naman sa eto. Or dito na lang ako kaya. Ako lang sa ito, ako mga Sino? Sino ang pinagba? Sino? Ayun. Yung mga kato, buto. Yung mga kato? Yak, Vera. Yak, si Vera. Yak, uy. Yak, sila Ay, gano'n ang tanong. naman maganda sa kulit mo. Yung pamit, kita dito.
Wala kang tiro lang. Buong gulo. Ba't ka nalubo? Buong gulo. Eh, ano? Gulo. Ano yun? Ang curly mo. Naka-medyas ka, no? Bago kang kurga. Bagong kurga po na. Baho. Baho. Oo, nagmumukha kang ano, bagong kurga. Mukhang putang bagong kurga puta. Nagtitiran? Ang ilang bulok talaga nila eh, no? Parang buko. Parang first time lang. Parang buko na nga ito. Naka-wrap up, naka-lenses pa. Ay, ako ba? Oo, no? Oo, no? Ayun na. Ayun na, Ben. Yung sarap pala kung sige. Uy, di mo ba din tanga? Balik na lang doon. Ako dito. Parang bonus sila. Mga ano pa na mga vlogger. Puta kaya na-tweet ang hayop ko. Babalik na nga yung yellow fish pa nga eh. Ay, sorry. Ano ang video nga eh. Hindi. Kasi, Busy na yun. Ano? ako. Sabi mo, Ay, Bia, di pa. Di ko nailing. Ay, Oo, taglag naman. Sus, tuloy mo kasi.
gusto. Abangan mo na dyan. Maulang ako. Ilapis. Ano ka ba? Linaw. Aro. Sa gilid ko, dito mo ba yan, pero Para kang tomboy na naghahanap ng away. Baser ka, ano, kamsa na ka mo. Compare mga, picture ng mga lamot ko, basta maragot ko. Gawin mo mga, Di. ano, Di. Di. Alam mo sa itsura mo yan, para kang tomboy na naghahanap ng away. Ano siya? Di. Di. Yung sabihin ako sa'yo. Yung sabihin ako. Parang may patingin sa akin dahil sa pinagagawa ko. Junior ka mo, ha? Hindi na. Kaya ang kupay. Pero sino kaya gago? Parang iba. Wala maabot ako nga hindi. Dami nakatingin, ang dami pa naman tao. Hindi ka lang gili mo. Salikod ka. Dati pa, salikod. Meron pa siya kaan. Ikaw mo na po. Parang gano'n. Siguro ko na. Saan na lang yung magaling pa. Ano bagay? Ano bagay? Parang kang tomboy. Bakit, Zero? Parang kang tomboy na pabebe. Ilang po ito, laki original. Laki original. Malapit ka mag-47, Lee. Scout na ako. Tapos, Lee. Hindi pa, mamaya pa. Excited ka? Ano? Siguro, makapag-online ulit ako. Mamaya ako mag-call. Siguro. Kasi wala akong cellphone. Nandun sa bahay. Naiwan ko. Marvin, Delgado. Hindi na bababay na. Ako na daw. Grade naman. Grade naman. Yung forma na ito, parang madring may lakad. Madre yan. Para si Chris ang ano? Para si Chris ang, Iglesia ni Cristo. Kaya na palang dumalag. Kakulit ka sa tuba. Makabuhat lang ako. Walang ano. Sorry, parang mag-ipon na naman. Pero yung na ngayon ang gamot. Hindi na nga ka. Ay, ikaw eh, no? Siyempre, buna ka kasi. Left na left ko. Left na left. Left na left.
Buo mo sa mga kalaban. Left ko. Para mag-ubos na yun. Left ko. Mukha ka na ng bongko. Ayun ko. Ito ako sa pinagagawa. So, Alas slide. Lee, 47 na ako, Lee. Right. Maglalaro muna Para kasi din mo. wala. Or pa naman uwi namin eh. Ay, naik ko. Ay, na po. Bridge. Yung sa kalay sa picture. Ano yan? Ano Kalaban? muna? Hindi pa naman. Maya-maya na. Alas slide. Kung kaya natin. Lee, laro muna ko basketball ha, pag-out ko. Sarta ko sa nangyayari. No comment. Pero ako basketball na tayo. Wala. Yung mga Ah, dinner. Nakalimutan ko dahil ako na nagsasabi kami. Wala ka. Kapag yan po sa likod niyo, nakita ko yun yung personal, yayakapin ko yan. Okay. Pag-uwi tayo niyo, bobo talaga. Yak. Para po sa mga kinagaling mo. Ay, kisilog. Ganun sa likod. Bakit na naman si Dimberia? Ikaw mo. Lee, may tanong ako sa'yo. Anong bonak mo? Ba't ang bonak mo? Hindi. Duble! Ikot. Yeah. Hindi kada ride ko, naka-video ko sa akin. Diba? Napaisip ka, no? Kaso ako nag-i-enjoy, ikaw tamang noon. Pero Ben, out na ako. Sabay, lumaya na lang. Mga pag-uwi ko po. Puto ka lang, Mark. 4:30 ganyan. Ay, hindi. Lumaya na lang ha. Pagkatala, Bear, yung isang ano. Hindi ka na daw na. Out na sa 3. Ito, ay, iyo. Oh, pagkatala, Bear. Huwag na ako na. Grabe. Sige, kaganaga na kalaban natin. Uy, kung ba sila
Hindi mo. Pwede mo ka na. Iyo. Maganda na sa kapay. Siyak ka pa rin ito. Bakit? Ay, there. Ito nga ako, ito nga yung golden pen, it's like, ito na, it's like yung sa baba. Hasta el YouTube ko dyan. Yan, wala pa na, tumalak suka pa. Pagkaraw ko siya din, ito ka dyan. Ito siya ko. Ito siya ko. Ito ka. Ayos ka, patalan ni ayos ka, bibig ka mga Sabay na gano'n mo. ubo, Ikaw ang iwan. ka na. Uwi na may kangayon po, di para ganan. At uwi na ako, gustulaan. Mag-isip na ka mo. Ako pula naman, kung di ka taktak na yun, napadil ako. Magalang ka magkakso. Hindi na ako na. Ito mo. Hindi mo siya. Ito. Ito. Hindi na. Ako ba? Ako sa natuloy. Ako sa natuloy. Okay. Diba, kung ay tayo ko kayo na eh. Diba yung kalabaw magsa-asper, sa kulong ka lang, ano, naaraman. Dali mo siya. Ha, bobo. Labaw, sabi mo. Labaw. Kasi mo, may buto. Hindi na. Besides, hindi pa nga tinitap kung kulang mo kahit na. Pati club mo kung nga ito parang clear. Well, sa box, na rate, please.
Kain ini, iwan. Wala ba na pa ini? Wala ba daan? Akala ko, offer nila ako, mag-ready ko na. Ah, Review na nga yung farm mo. Pagdemo mo ko kanya sa mga atras. Ano mo din? Ito, dito yung sipon. Sige, Agi. Ako, pero nga, matinago na nga, pero nga, tulog na, tayo nga, hindi na nga. Oops, dyan. Puta ka. Lapuran balik ka nga, business din. Bakal ako na. Ano? Let's M! Hindi ka nakapot naman sa gym mo. Pero, yan din, chip. Kita hindi kay din. Pag kita ito, kambalin mo to. Ako kung kambalin mo, paano ko na? Mas pangit ka na. Del palit. Ano yun eh? Ito na kumbalik ka. Abang, weird. Abang. Ay, hindi na virgin din. Hello. Ako, talaga kita tanga. Ay, ako tanga. Ay, kumugot na. Abot na pala kita mga yun, nene. Uy na. Abot na nga rin kami. Pinagpilitin mo sa kalab sa ano. Ito, Pino! Ay, nanay. Sige na, ito sa bridge. Sa ilaw ng bridge, sa bridge, sa iba. Sa iba. Pwede na ba? Yup. Ito, meron sa isang lakal sa mahali. Las nga ng hayop ka. Pero po yung mga hayop. Dua ba? Puta, dua mo kita, Ber. Puta, itindir na yung dua mo kita. Review mo. Bakit ka ba? Lalo na ako. Saya, bigay. Woo! Pinagsasabi ko ko.
Saka nangayip na, no? Buli na nangayip sa ito. Kapag sa akin, hindi ko laki. Pati ba yan pagkakak? Para mga tipabo kasi. Papalit siya eh. Ano ba yung nakaon pa? Siya ka nagkaman nila. Oo, dapat. Hindi ko na ba yan? Lapil, mura ka naman na pero bayan ka, do. Kailangan ko kasi Julo sa gato. Sulod ka mo ako na ba ng sulod? Madrid ka mo. Kailangan mo si Julo. Ayun na, sit na. Ganyan na, nakabitin yan. Ano, Tama na Rashida? si Tita. Kailan ginaw? Bu, gusto kayo, dinipir. Ito gusto. Marisa natin. Marisa. You know, Zero? Gawin? Magawa lang yung you know. doon ka, matulog ito. Siyempre, dapat lang. Bakit yung bang sabi? Tuwan na rin. Ano baga? Kaya pero, White Dragon! May Dragon! Utang na naman ka na! Ano? White Dragon! Ikaw ba? Dragon! Puro sa kay para. Hello, wait lang mo. Bitin ko man. Wala ka na pa. Wala ka na ano. Kumani na, Bill. Ano pa yun? Ano, Bill? Kumani mo na si Kasay. Gusto mo balo? Paper ko yan. Ano pa tulog? Ano, Bill? Oh shit! Tuyot na, tuyot. Ang lamang. Alam mo, si Bill. Isabel, si Tawad, magagabi na lang yung mga Ano ba ito? Inilis ka na. Yun, linunya ka dito yung. puro. Hindi ka makalagal. Hindi lang ang Nanyakan.
Wala ron. Si Jared, di na ba? At nagata sila ba ito? Mas open man. Hindi ko di check mo. Saka higit nga. Yung ani. Sisilid ko sa ano, kadyo na rin. Kadyo na rin. Sisilid ko dito. Kadyo na rin ito. Radyo Bimar. O, yung na nga ito. Matapos na gusto lang ang pagmining. Alas 2:15 pa sila pay. Ano? 16 ko rin. Mulit na nga yung... Ayun, sama ko. Alam mo na. Jesus. Alam ko na si Tita. Wala ka mo, ito sa Simbahan! Parot mo! Kasi napabalik kasi nakata kasi ko. Hindi ko naman eh. Ano sila ko? Ako ipit pa third page. DP to page. DP to page.
Dali pa. Oh, nakain. Oh, ang iyo. Puta ka nga, hindi. Ito ba mo siya? Dito mo ka dyan? Ang pangayon ka. Puta ka nga. Kapag. Ay, shit. Bobo kayo. Tapos ba? Ay, puta. Ayun, masakit. Ano? Rumba, sumuko. Kasi, hindi ba na? Yung, ano ka, mission mo? Dalawa ka tumahan mo lang. Ano? Kailangan dito. Dali na, baby. Yung Yung pili, hindi sa libro na ako dito. Hindi ka. Patri, balik ko. Full rate. Patri, Ito kung sa rate, hindi ka sarap binibili. Trisi. Ito kung sa Cebu. Yung basta may pakuhon. Kanina ba? Yung Bukod basta. ko lang mga dito. Pag-step kaya nga nagpaka-step yung pay. Pwede na ba? Okay, dahil sila ang yung iba ka lang ang
Bike mo. Louis, ito siya ko wala. Wala siya sa isip. Shit! Pero, like, si Lumino at pinakasilit natin mga Kung kaya na yung pagwala niyo. pangalawa na ito natin nabuto na nagkita ka Bukod mga ako pa pero mga basta hindi mo mga nagkita ko kung nagkita ko wala pa ako. Kaya ano talaga ako pa. Gusto Nothing. Puso yun. Ay, shit! Awesome, man. Ganda mo na gano'n. Sabi niya, customer. Uy. Matatabi isa ko. Malapi. Woo! Wala na kamo. Wala na kamo. Wala na pwede. Kasi, sorry, ganda ko. Mukha man yan, no? Tao pa tanay. Nagagayaw. Hindi mo kasi ba? Wala pa sila sa mga Shit! Daniel! Parkour! Sheesh! Talaga na yun. Huli mo, okay? Huli nyo. Yeah! Huli yung matalayo, sir. But, puta, may nagawin ko. Maganda pa.
Kapag wala, hindi mo ko ulit. Ano ka, gamit ko nga niya. Natapos ko na. Utang mo. Utang mo. Ay, bakit? Ito. Bulipil ka rin siya. Pero gusto nila na yung pinapita na sa mga. Ano yung Dahil live ka. wala mo ni din. Tapos na yung ginawa. Puta ka na, itong bobo ka. Tara, laban tayo. Ay, matutulay. Gamitan mo siya, ba? Ba? Gamitan mo siya, rin.
Ito mo kung ay, Puta na yun, ito pagbubuhan mo nga. Puta, sorry. Oh.
Murang, nagpalit ang bread. Bibigyan ka nila. Seven, seven ako.
Ano, Ano ba sabi mo na? yan si Kamadumong. Ay, daog na. Ay, daog na. Yan o. Sayang eh, ako.
Dari mo muna, Facebook, kabangka. Tuwing may awit siya. Eh, chat. Siya, tinanong nga yun siya. Nada, di ba? Pero kung hindi naman nagdito, Why it means it's doing that? Ito mo na sila niya.
Gusto mo?
Ano, easy birthday. Ano oras na ba yun natin? Eight. Eight. Five. Ano ba? Yung sila ba nagsabi kaya ng tao ko, So, kita yun. Dinarecord. Lugi ko sila ako. utang ina. Lugi. Di ako makalimas sa Facebook. Wala mo suslo. Ako, Mahali. Oh, shit. Wala sa akin sa laki. Ito ang panahon ko. Sulit na ako. Lemon. Sabi ako din. Kita na dito. Okay, sabi. Ano naman yun? Sulit ko sa naman. Pinaka, isisipan. Yun naman ito. Ito na ako ah. Ito na ito. Uy, kami na. Ano? Ano di? Hindi mo dapat yung pito ko eh. Utang inang lahat sa'yo. Ano yung lahat yung balik? Tapos na lang. Hindi mo.
Shit. Tara, makuha na tayo, bro. Pa, no.
Kung kapulsing bebe, pinapay ko mas mag-bebe.
Ay, sa'yo. Ano, ano,